Welcome back again to my YouTube channel. And for today's vlog, isi-share ko sa inyo ang aking recipe na pork braise. So, gusto kong samahan niyo ako guys at ituturo ko sa inyo kung paano siya linuluto. So, ano bang hinihintay natin? Keep on watching and let's go! Yung una natin gagawin, painit tayo ng palayok, then ilalagay na natin yung baboy. Ayan. Susunugin lang natin yung balat niya. Parang ganito. Walang mantika guys, walang mantika. As in talaga na dry yung ating pan. Ganito siya natin. So kapag nabuo na yung balat niya, so tatanggalin na natin. Parang ganito siya. Yung buo na siya nasunog. So, let's go. Let's get started. Ganito lang siya.
And that is our vlog for today, guys. Thank you for watching and hope ko na nag-enjoy kayo sa aking recipe for today. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please like and share and don't forget to subscribe. Pakiclick lang po yung red bell button below para lagi kayong updated pag may mga bago akong video. At free to comment po below and huwag niyo pong kakalimutan na manood lagi ng aking mga vlog. So that is for today. See you next time again, guys. Keep safe lagi and God bless. So bye, guys. See you next time.